So what's up mga kapare ko? Good morning. Yan, dahil adosi ngayon. Magmumukbang tayo ng kuha tayo ng Labong. ano yun? Labong. Labong. Native delicacy tayo ngayon ng ingredients natin. Sasamahan na natin ng ibang putahe yan. So abangan nyo yan guys mamaya. So siyempre, andito pa rin sila, hindi na mawala. Ito si Pongs. Christoph. siyempre si Pare Koy. Ayan, so yun ang episode natin. Mukbang tayo ng labong. So let's go. Siya nga pala, bago tayo, yung labong guys, sa mga hindi nakakalam, yun yung kawayan. Yung bagong tubo pala ng kawayan. So makikita natin mamaya. Tara! So yan mga pare ko, dito lang kami malapit na ngunguha sa may bahay. So ito mga pare ko ang labong. Ayan o. Okay, go. Ito. Dapat ganyan lang Laki. Ay, ito. So ito guys, mayroon pang isa Kaya pwede yan. Pwede mo sa puno. Hindi po sabihin para ano. Ang buhay pa yan? Ha? Lagsa talaga. Laki So yan guys ang tsura ng labong. Sarap naman yun. Takam na agad ako. Ano naman? Medyo maliit na yan, Parang bala yan ng kanyon. Nabaga sa dun sa tangke. Kanyon. So let's go. Dito lang tayo mga lods sa gilid ng sapa. Ayan. Lulumauro, nagkuha po kami lulumauro ng Dalawa lang naman po yan. Labok. Kali siya, guys. Albusan muna natin para maalis yung pait.
pretty lies. Look me in the face,